Naman sa inyo mga idol, another finished product na naman po natin. Buhay langis. Blow off valve po tayo, greedy, and may tank, cold air intake simota, yan po. Stainless pipe, 2C po yan, 2C CT9 po yan, pero dati po ang turbo nya is CT12. Na-upgrade lang ho natin. Ayan na po siya, naka external type oil cooler na po. Wala na po kakaba-kaba sa overheat po. Tapos intercooler, dapat po lahat sa front mount po lahat ginawa natin. Samco hose, T-bolt. Ang blow off po natin is nakatimpla na po yan. Naka-adjust lang po ang standard PSI para bago siya bumukas. So, abangan nyo na lang po sa test drive natin. So, yung exhaust po natin naka full stainless po yan, free flow. Design rin po natin dito lahat yan. Pakita ko po sa inyo yung itsura niya sa ilalim. Ayan po, naka-flange din po. Ginawa na rin natin ng konting design sa dulo, muffler tip. Hindi ko pa siya maipa-test drive ngayon, gawa ng magmamount po kami ng upuan, papalit ng upuan tong Apex ni Bossing. So, testingin po nating panda rin. Heater muna tayo. Para pag gumagana sa blow off, maangat po siya na bahagya. May excess po na compression, saka lang po siya bubuhat. Sobrang sa galing sa turbo na hangin. Sarado na naman. So ayan po, idol, magandang gabi sa inyo dyan.